Hello guys! Narito na naman ako muli. Welcome to my channel. Ngayon, magluluto tayo ng kangkong. Una natin gawin, lagay natin yung karne. Palalabasin lang natin yung mantika niya guys. Hiwain lang natin ganito yung tokwa guys. Para pag prito hindi siya Tapos lagyan ng asin. Ihiwalay lang natin yung tangkay at saka dahon, guys. Ayan na guys, golden brown na yung yung karne. Tanggalin lang natin. Piprito lang natin yung tokwa.
Ipa-golden brown lang natin. Dahan-dahanin lang natin guys para hindi siya maduduro. Ayan na guys, golden brown na. Itatabi lang natin. Ilalagay lang natin yung bawang. Guys, sinasama ko talaga yung yung ibang balat kasi nakakadagdag din yan siya ng aroma. Ayan guys, golden brown na. Magtatabi lang tayo ng pang-toppings. Maglalagay tayo ng sibuyas. Paglalabas na yung amoy ng sibuyas, lalagay na natin yung karne. Lalagay na natin yung bell pepper. Soy sauce. Paminta powder. Kunting ginisa mix at seasoning liquid. Nga 3 kutsara guys. Lagay na natin yung tangkay. Lagyan natin konting oyster sauce. Pagluto na yung tangkay, ilagay na natin yung dahon. Ayan na guys, luto na. Ilalagay lang natin yung tukwa. Ganituhin nyo paghiwa guys. Ayan. Ayan guys, tapos na tayo magluto. Ilagay lang natin yung toppings. Salamat guys sa panonood. Sana suportahan nyo pa ang iba kong video. Please subscribe my channel. God bless!